Please, anong naglayang dito makita na to. Tanong mo ate. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Gusto nagtangkin. Oh, medyo pala ito. Nakakain na dyan. Madin sa atin, aramidin natin tawa. Bigatin na tayo. Tingal daw. Tatapon ang agsalswit to. Upis sa bana. Talaga mo. Nagatupang yalanan, di pa pader. Naglawa mo, di balay ito. Naka-earphone pa. Ito yung pahinga talaga likod. Di na naasi di padirin to. Sige! Upis sa bana tinga tao. Alay, pinartakan na. Sige, pertakan mo ka nagkapuyaw. Upis sa mga tao. Tugto. Upis sa bana, Andres. Nakakonect nga tayo. Di ba lagi tayo nga tao? Pati-pati, pagtripan na pa. Kuya Andre, yung kapunta. Ay. Ano ba kung ba? Ito yung makit kita. Kita mo ni Ngunyan anak. Parpartakan na pa yun. Kita mo Kisa ba na bakon? Tingal daw, pag-iyal ala. Makasasawa talagaan. Grace, sigurado daw, magtutukulatan. Tapos numero tiputit wag baginan. Di ka tagarin mo na nagarudin. Ano mga... Kita mo kami nanay. Amahok, makikita. Ano nga bulag. Nakatagtagari. Tamdaman mangang na to. Mabiting pa yan siya. Puyang na tagamay. Andres, makartapis to. May makita. Okay sa pamay. Kasama din mararamidan. Kasama mo kanyam. Dahil kita. Ngarap ko di mangisan. Ha? Nagputot na naman. Gusto mo? Patal-tal ka. Ito nakatapos. Sumag. Tapos ika, di mo nararami na nakista. Ulit-ulitin na. Sige, makartapis to na. Nagkulit mo ating tao. Sige raw. Diyan. Tingnan. Terus kita nih. Lalagyan di bakal nih. Pertama. Nih. Please, anong naglayang dito makita na to. Tanong mo ate. Tika Hindi natin makita gini. Pandar na gini. Punay yun. Pulipatan. Kumapuyo ata. Lumablang pa ka ng permis siguratan niya. Tatay pa yung isa mo na nagbayagay. Oh, tatapos yung nata? Uy, nag-jack pa nakapisto di. Puno mo ito yung pamayan na. Nako. Talaga, nupi ka tatap, puro kalyo. Nung makita mo naramay mo ko na. Magbabasa na. Yung puno na. Dito.
Tangan ako. Bayad naminin ah. Uy! Walang pisto. Tres kita mulai natanganan yung tugaw na ba yun? Apa siya ka nagpartakag? Okay, saban. Wag, talaga kasta ti baak. Siyempre baak. Ah. Nabayag. Sa bakay. Pwede talaga na. Ikaw taga rin kung concentrate mo rin sa Si Kamang mo. Yung piston na talaga na may position na. Yun yung katawa mo, makarta ng piston. Katawa mo katawa to. Sa bana to. Sila wala ba di mo pasusimot? Kaya kasya ko ron. Nagpartaka ko ron. Kita manay. Bakit ato yung nagsardan ka na? Andres. Talaga, mapapatay ng piston na talaga. Yan nga tang makarta. Pagkakaranta. Tanay, tanay. Siya pala. Mati ka tatari. Basta sumurot ka. Kasi narami din ta. Oh, nya. Baka mo atin. Atay. Wait, tagisa ka. Kalang ha. Pikibilang ta. Muna ka. Oh. Sige. Sakit mo. Gitu. Talaga. Hindi na makita to yata. Nakapokus na. Nakakonsentrate. Talaga ni si kamumot na yun. Hello. Pumayan lang siya. Pasikilin. Muna tayo sa kanan. Kaya po nagpayag mga atin. Okay sa banan eh. Pero may nga nagbata di sa kanan. Yun na nang nalaing. Talaga. Trace. Masigta na eh. Hindi ka makita. Ate, nakasasidog lagaro din. Masigta pa sa'yo. Okay sa banan to eh. Ito naman ko na eh. Kastata lang magsisirap dito eh. Nyatra raminin ta. Sisirip ta talaga nanay. Sige, sumurot ka. Hindi na. Basta. Awit naman nagtagaray. Si Dugis. Yun na yun. Talaga. Yung tulupisa na jubo lang. Kung kuna na natin ba? Andres, hindi ka natagaray. Baka mabigyan natin. Makaungwit. Kita mo din sini. Tangan di may isa sa akin ha. Tatay di may isa. Andres. Ay, ko lang anong tungtong. Kuna no piso aja. Nagpunto. Makarta dili nam. Kini panikalangan. Nangangan ito ulo. Tayang. Ay, tagay. Papitin natin, makaungit. Bala ka. Andres. Kapaya mo marwar natin.